Ayan, ubalin niya mga langgap. Ay, video mo. Pwede nang tikman to. Ay, wala. Picture na lang. Hi guys, welcome back. Awan internet namin guys, so nga, ano. Serious ka? Ano na dito? Centro Cafe. Ayan, nakalibulit ang Centro Cafe. Paki-share ang ating live streaming guys. Hello Ma'am Mirus Aguda. Ayan, please share our live stream. Paki-share po ang ating live. Ano? Hi guys, welcome back. Share ko din sa may ano. Ma'am Kathleen Corpus. Hello, can you Sir Carl Allen Rancho. Happy watching po guys. Ayan, paki-share ang ating live streaming. Ma'am Noreen Rancho. Live streaming guys. Hello, Ma'am Mirus Aguda. Ramiel Ratwita. Pangkaralan Rancho, Nebrok. Kicks of Clyde, happy watching. Sa Kevin. Karalan Rancho. Shoutout Kinyaw. Ma'am Seryo ka na, Jeria i-live ka. Kasi Padawang. Pagpayayang ka na ni Sir Kicks. Reyna, Ma'am Reyna Baklagan Agudelo. Hello po. Saan? Saan? Seryo ka po eh. Payayang ni Sir Kicks. Apply niyo pa no? Pwede ka mga-apply rin. Nakamang tayo man din. Promise. Ayan tayo. Kain tayo. Larry Javier Palakay and Ma'am Meryl Del Rosario. Happy watching Ma'am Catherine Alupay Dalimot. Ayun. Sir Arvin Aguadaripa. Masarap ka? Yung isa mo, meron yan na kay JM. Ito grabe. Kaya yung kasi dito naman. Yan ang dito. Agutman guys, promise. Ito yung ano. Hindi mo parating mo yung kay Carbon. Ayan, maraming salamat. Centro Cafe dito sa may Pasukin. Pinaantay ko yun. Ayan, pag-share ang ating live streaming guys. Ayan, ang daming makain. Promise. Ano ba halta? Sarap. Sa pinaklip yung Facebook mo. Sino? Sino? Aman. Hindi pinag-picture ka? Diba? Pinag-picture ka sa guys. Hindi ko alam. Why na lang tapos. Napicture mo din ko yun. Sarap na ba? Napicture mo din ko yun. Ano guys?
ko talaga alam kung RM Guerrero, Pamlayka Abigail Tabay, Ma'am Leonidas Demdem, Sir Valen J. Macara Egg Salviejo, happy watching. Ayan. Kain po tayo guys. May ano ka? Promise. Sakto lang taraman na. sarap yan. Yung isa. Patikin nga ma. Ano ba yan? Galing sa ito. Rice macaroni. Mahante pa eh. Gimas. Saka nararetel kung wala cakes. May matata double cheese. Ano ka ito? Ultimate double cheese sandwich. Masarap to guys, promise. Pufflex take out ka. Hello, Sir Lioma Rampat. Etong ano nila guys, lasagna, promise, na imas. Hello, Ma'am Loris. Agbayani Kilala. Ma'am Romeline Kabasal Rimbawa. Happy watching po, Ma'am Hilda Bison Biernes. Ayan. Lasag na? Lasag. Ay ko. Umayon di pa sa Sentro Cafe Pasokin guys. Kaya dapay branch na DJ SM Lawang. Nabay pa ka lang. Yung lower ground. Ata, oo. Ma'am Stephanie Lay, happy watching. Ma'am Sir Lawrence Rafael Garasa. Ma'am Miriam Daliha. Hello Sir Kisney Joem. Jamay Gampong Pass. Happy watching po. Ay mga kasama sa Frontcom, si JM Kasidan, ako si JM, Ilocanang Hilaw, si Enrico Vlog, Kings of Light, and mga from Bakar Boys. Hello guys. Eme kami. Ana? Eme kami. Ana di magbagay na type? No? Itaglan nyo. Yung matagbiyan, maawatan. Naimas nagbiag, no? Surutang. Hello, Ma'am Romeline Cabasal Rimbawa, Ma'am Mika Zara Rumbawa. Ayan, shout out Sir Kickstop Clay and company ni Crystal Joy Andres Squad. Nakadudod makan guys, promise. Thank you so much again, Centro Cafe, Pasukin. Babakay no kape ko guys, J Centro Cafe SM, City Lawag. At ano kape branch sa Jai. Ngayon, ongoing fight yung branch na dito ay Bakara. Pero awang pala, ongoing pala eh. Napay nag-open. 1, 2, 3. Saan na na-straw? Ayan guys. Dami pagkain. Hindi po ako kasama sa pagkain ha. Ano? Lang po yung pagkain. Ay eh.
Sir Jerwin, Korea, Sir Aldrin, James, Dancel, happy watching po. Itry yun dito yung Centro Cafe Pasukin. Ni Mas Promise. Sige naman. Uy, may gusto din kita na tumot ko yan. Wow. Ano ba ito? Nagugatan ko yung isa ko. Crazel Jane Onagan. Hello po. Ano ba yung ginamit sa kape? Portrait ba ng Sir Jemen? Sir Jemen, ano? Oy, JM, kano ka na ni Romelin? Kabasal Rombawa. Hello po. Putrip pang Sir JMN. Hello, Ma'am Lisa, Saint, Bugawisan. Ayan, salamat sa pa-emoji, Ma'am Meros, Dalos Salabaw. Extra naman. Ma'am Lenfair Avida Soriano Tabay. Tama ba? Ore Jack Naramanan lang lang ni Imasen. Ay, talaga. Gusto ko na. Sir Kicks ba yun? Ayan yun. Bawa ako. Ah, si Bagay na. Kamu? Sige. Ang pila-pila ita. Sige. Ay, ba't ang... Uy, mabili mo din. Sabi na ka? Ha? Panay-diet ng kit. Same. Nakatulog pa kami. Promise. Cesar Aglugob. Shoutout ko ni Mama. Nemas met lang, guys. Ako ni Brad! Ayan. Hello again, Bossing. Shoutout dito lang po. Sir Eddie Agustin. Bossing, may dito dito yung Bossing. Tuno, agbakasyon ka. Kaya gini ada yung di abroad, guys. No, namin kati kape nga na imas, ken di pasta. May kito nila yung Centro Cafe. At the branch sa dito yung Pasukin and Ijay SM City Lawag. Shoutout ko mo kay Julius Agtang. Sino ni Julius Agtang? Shoutout mo ako. Shoutout din ang Julius Agtang. Nabantiwa ako, medyo kinibirthday ko nawan eh. Ayan. Hello, gani Ma'am Mercy Dalere Madria. Ay, di ko sama. Ma'am ano? Ni, ayan, sino pinigiliti guys? Ma'am Zarina Dane Agudelo. Hello po. Ma'am Shaina Lisa Deos. Aglala ni Sir Kicks. Timangan deta proven nga ni Ima. Talaga Bilang ko ada tu. Concept box, lordo. Ya daw. Tingnan mo, wala ka ba yung libro? Sabi sir. Anak nakapag-video na tama, damamatid pa tayo. Live tayo. Ma'am or Sir Cesar Aglugob ni Ma'am Ces Bumagat. Hello po. Ano na ang kanem? Dito ano guys? Dito lasagna. Lasagna. Dito niya. May boset. Ano na dito tayo? Banana ko lang. Ay mga premium croffles pa nila mga to guys. Ito yung mga premium na croffles nila. Bodi mo kaya ito. Ito naman. Biscoff nuts. Ayan. Biscoff. Basta mga croffles pa nila. Ito yung mga premiums nila guys na mga croffles. Ay, mas pranis. Give me sa pan. Ayan.
Langan na pala ng imas. Nang talaga na imas talaga dito, promise. Ang kaya babawi. Ora is a brimit abayad. Ano yung pagkayo ng hanggang na imas. And then, ito yung mga bars nila. Caramel. The Rebel Bar. Ito kinanayin ko lang order nyo ka GSM Lawag. Agitik-take out mo ka guys sila store to 12 pieces. Kasi magustuhan ni Father kini Mother ko digdi dua. And ano rin, tingnan ko, ano rin, tibe. Eklaburn. Dakam mo. Basta na imas, promise, hanggang babawi. You must try. Dito yung Centro Cafe. Ito yung pasukin. Or no kahit tumapan JSM Lawag. At ano cafe sa Jibabana. J Lower Ground, ETSM. Kaya sapit ka ni Kuya Hicks. Ito yung nakalive. Ayan, depende. Ano ka nung left Rabi? Ama, nag-live ako noon. Rabi Sunday edition. Abang-abang guys, kita na pa-rapper na. Kamari mo kanina. Abangan ko nga. Sino pa yun? Ayan, sino pa yun? Kay Ma'am Zion, ay, Sir Zion, Palakay, Zion. Still watching Ma'am Kathleen Corpus, Joanne, Lenfer Avida Soriano Tabay. Yummy ko na naman Zenny de la Cruz. Yes, yummy talaga. Wala rin. Nagsugat mo tansi ka. Sino si Koy? Masarap pa to. Kunti lang ko yan. Promise. Galis ka na dyan. Ay! OMG. Mag-ima. Promise. Picture ba yan? Video. Mga bilat na. Ay, ano yan? Picture dito kayo grupo. Sa picture kayo suda. Pati ko mo, nakipata din nag-picture. At sino? Dati at ilo mo. Dati amin mo. Hindi na nakalagay ito. Kaya mabalik na mag-vlog. Ni Jedrick, please tag-give. Didak inayaban mga quiz. Sino? Ni Jedrick. Antiyan mo, Jedrick? Pagkatipasok na nakas. Ay, win gayam, tagapasukin ni Jedrick. Pagkatipasukin. Karo ba dito? Ay, asin. Sino ba? Dami na. Ay, dabi na. At di ka kalma. Cedric ka ba yung tingin may tipasukin nun? Sino maging page din? Ay, Centro Cafe. Dami, di ba na lang? Bigis tayo nga ano. Nakatugaw. Mawala ka internet. Meron, siya, nakatina mo nakalag kami. Kailan yan? Sa akin, nakaplan ako yan. Baka rin mo. Bahala kayo, hindi ko kayo dito yan. Ano pa? Tingin. Hello, Sir or Ma'am Henfer Valdez. Ma'am Elsa Dalere. Gapin di kayo niya. Business naman. Kaya man pa ka na. Gusto pag-gamihan. Sarap niya dito. Sa akin ba ito nga? Ang sarap mo. Ay, apa incorrect ka.
Alam mo ba't hindi ako masyadong nag-ano sa vlog sa tanan? Hindi ako masyadong. Pwede, dapat ayabang gaming ko naman. Malawat TV. Malawat TV. Berbeda dalam apa? Pa yan, Jackmet Gaming. Dak na lagip. Ako na lagip. Oh. Hindi yan. Madik na lagip, guys. Hello, Sir Nelson Galotira. And Ma'am Shaina Lisa Deos. Ma'am Claire Kaskayan. Demang niya daw. Udah ipak yan. May kati sentro kami, Cedric. Ang mukha na nakapasukin na ta. Hindi na tulog. No. Oliver Wilson. Sila pwede ko sa manik, guys. Supay mga... Anak, isupay nga makan ko. Kapila amin. Nakatutok gaya ka niya. Nagdusakbol lang kasakbol. Ito, wait. Nakatutok gaya. Bata na bigat. Mayat pala umhabol ayak ko. Mabalin. Kasi nukat padak na mo. Pero masyuwa. Dito talaga. Wala talaga nila. Lasan niya. Balot na niyo. Thank you, sir. Hala, nabdog kami, sir. Wait lang, gusto ko yun. Pwede mo parang niyo mo. Guys, nag-iwas ka talaga dito lasagna the best. Naibusik ko naman. Okay to. Okay, try J. Halata naman ko naman JSM Lawag. Adda ko the branch na. Ay, ko dati sabi niya, kaya niyo pa sir. Tapos mag-google. Amoy ko lang, sir, kahit yung pay ko na. Yung outdoor, kaya niyo pa sir. Pwede. Hello, Ma'am Arabel Gonzalez. Agchat-chat ta idirabi ko iskar ani Jedrick. Wan ang hamang pinga ko to, bakaran sa amin dito ayan nyo ko. Saan na dakam di pasukin. Pasukin States University ana? Silent mo na yun. Ay sige. Wait lang sa pa. Sir. Can you play, sir? Why? Can you play, sir? Ibat chanda kon ako is. Handa kang pasukin sa Cedric. Handa kang pasukin, may ka na. Kukulap kayo ka na. Naimas bet lang guys. Sobra ka to. Isupot mo man etan ko ya JM. Isupot mo. Kuya. Ay ko. Halata naman naubos yung pagkain nyo dyan eh. Hello, Ma'am Bern Aguinaldo. Cedric. Teka na, kanyang mano. Alam, nagbati-pati, nagandi table tayo. Ibig sabihin, ibusin. Pag sinabi ko, ay pag 1, 2, 3, na tayo sa kanya na. Sige. Game. Sama Tuloy na kayo, tuloy na kayo. 1, 2, 3, go. Tingin tayo. Ulit. Ulit. Sama. Gulat na gulat. Tingin ko makain tayo. 1, 1, 1. Oy, Enrico. 1, 2, 3, tingin tayo doon sa kanya. Kain muna. 1, 2, 3, go. Hello, Ma'am Marshall Adalid Ponciano. Happy watching, Ma'am Marshall. Tama ba? Marshall pala yun. Apo taon ko pa yun na didak kaya ban ko. May ka Hanggang na. pa nakita ngo may dito si ka Jedrick Listagien. No talaga katagad ti ka kami pasukin sa ti ka mapay pamay dito. Vlogger met di ada dito likod ko is ko na. Haan. Artista kam no ko. Ano di gito customer da. Hi. Ilan na yun? Parang bakara. May dati pasukin may nag ano Centro Cafe. Laban lang. Yes, laban lang talaga.
Nagpapakita lang si ito ka ng hilag. Hmm? Sarap. Ano 150 mo? Diretso. Gano'n tayo mag-take out kasi masarap. Wala naman take out. Next time maglalaban, lakad dito sa banda. Alawi yan. Nakita na tlawak tumigat in 10cc. Kadakap na ko 10cc tumigat may ka. Tapos hanggang naka-record, ay video kaya. Hello, Ma'am Kayla May Barawidal Gakal. Ma'am Ani Pasyon. Happy watching po. Medyo pinagtututo guys. So, kamay ka partner natin umayak kape dito yung Central Cafe. And hello din ni Sir Jason David. Apakit taga Bakaranak Paiket Buyon. May gusto na guys, promise. Nagaling din mo ka. May gusto. Uy, may gusto yung diniikas ta. Sa totoo lang, inis amin. Sa totoo lang guys, naibos amin na dyan dasar na sir. Hello, ganyan Sir Jason David. Nakihat, nadamo. Balik ka. Ay, ba? Tawa dyan nga? Balik ka. Ay, Muna open na. Damo. Ay, sige. Siya ka mo. Damo. naibos amin guys. So kahit nasa well, naima lang talaga. Libre na ka. Surok mo ka. Awan din nakatato nga, tapos harapin na tayo. Nakadaamin guys. Hello, Ma'am Girly Menor. Happy watching, Ma'am Girly Menor. And still watching Sir Jason. Di kita kayo ito magpapudot. Umay kayo dito yung Centro Cafe Pasukin. Nagidimit as naging SM Lawag. Papangino kami sa Centro Cafe SM City Lawag. Iti lower ground no ka iti SM. Kaya na di dyan. Nagsisi na. Kasi na ka rin. No? Nagsisi na. Kita SM SM City no na Lawag. Pwede na pa eh. Na? Kat anang orot kat alang tayag ka. Ma'am Daniela Madriaga Corpus, happy watching. Balik, buwan ka dyan ang fan. Ma'am Lena Manzano is watching. Ayan, oras sa Pilipinas, 1:52. Kada gini kayo tamat ang kuya iti Ilocano live streaming guys. Kuya kami nukad di aro kini kan kataken, kan katawa. Balik maalatit si Centro Cafe. Ang sponsor. Although, lang mamong damit kit si Centro Cafe. Agpasa di Persian Caris parto mi katawa sa lahat ito bigat. Ayan. And Ma'am Pauline D. Happy watching. And still watching Ma'am Lena Manzano. Jedrick Listagiet. Ma'am Kathleen Corpus. Hello. Patapos tayo. Hi.
Ma'am Joycelyn Malapira is watching. Ang ganda naman dito dumot yung ada dito eh. No, dito ada dito promise that dito pa. Aman? Unang klase, ano kasama klase? College ka? First year? Pag-usahan niya. Pag-usahan niya. Kaya mo siya CBE? CBE. Ay, CBE dito? Ay, CBE. Ayan, ito nga rin guys, ayan, hello Ma'am Maria May Ann Manrique, and still watching Laban Lang. First year ka ba? And invited na kayo guys kung may pamasyar dito ay Centro Cafe Pasukin. Section 1. Ayan, nagiti mahilig di kape, kaya nagiti truffles, ayan. At ano ka, shop at or store dito ay Centro Cafe Pasukin branch, and kasama na tapay branch sa JSM City Lawag, iti Centro Cafe, ayan. Dito nga rin guys, pagpatingan ti live streaming tayo datang na malim. So, see you again next time guys. Maraming salamat Centro Cafe. Iti pina-invite iti grupo mi Frontcam Multimedia Artist. Ito naman si ako si JM. Castillo Tan guys. Yes. Ako si JM, no kayo ang ganap ngayong araw. Ada JM warni kasta ni Ilocanang Hilaw. Madamat ko ada giant guys. And nagiti boys from Bacara. Ayan. May taga-Bacara dapat guys kita medal. And thank you so much guys. Kada gini nagbuyo iti live streaming ti Centro Cafe. Abang-abang lang guys giti dadupe nga vlogs ni ako si JM Kids of Clyde Gaming araw titikan kantagen katkatawa Ilocanang Hilaw and Enrico Vlogs. Ayan. Mabuyan to dyan kita vlogs mi guys. Ito ay Centro Cafe. Ayan. And natangaro din iti pagpatinggalan. And thank you so much again and again Centro Cafe. Iti pina-invite iti grupo mga Frontcam Multimedia Artist ti Ilocos Norte. And happy watching Sir Jefferson Pasco Aquino, Sir Clint Kyle Visco Malbarosa, Ma'am Jane Baklagan, ayan. Maraming salamat po. Naiboset guys. Ayan. Game. Basta mo DJ mo yan. Basta mo yan. Mas forward mo. Halata naman. Halat ka na? Agsublikan tayo. Sublinak lang naman ito. Tama, dapat oras na. Sana all. Hello Ma'am Josie Peralta and Sir King Prieto. Rochina. May kilala ko to si King Prieto Rochina. May munto pa daw sa dito Sir King. Centro Cafe. Dito ipasukin. Adano Cafe, Bronx Ano Cafe, JSM City Lawag. So, bye-bye guys. Thank you so much Centro Cafe. Maraming salamat po. Hello Ma'am Lady Diane Kahigal. Happy watching po. Bye guys. Bye-bye.